Grabe oh. Ang ganda, ang daming tao. Lahat ng mga lawanganon nga lanong, punta na kayo dito sa food fair natin, dito lang in front of the Executive and Legislative Building. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ayan mga kachapsin, na dito tayo ngayon sa plaza ng Lawang Northern Samar at may nagaganap po ditong food fair kung saan nandito tayo makikisay mga kachapsoy dahil isa po ito sa activities ng LGU Lawang para po sa pagdiriwang ng Lawang Fiestas 2022. Tara mga kachapsoy, kausapin po natin ang isa po sa tagapamahala ng mga activities para sa nalalapit po na Town Fiesta Celebration 2022. Lapitan po natin, nandito po sa unahan. Ayan, nandito po tayo ngayon sa food fair ng Lawang Northern Samar para po sa nalalapit na Fiesta Celebration. At ayan, nandito po ngayon sa ating tabi si Sir Val Balyado para po magbigay po ng mensahe tungkol po sa nalalapit na selebrasyon ng Lawang Northern Samar sa Fiesta Celebration 2022. Hello sir! Hoy, good evening everyone, good evening. Sir, sino po yung nag-conceptualize ng ganitong disenyo ng ating food fair sa ngayon sir? Actually, na-kopya natin ito sa ibang mga bayan na nagsimula yung nagkaroon ng fiesta sa Palapag tapos sa Pambuhan. So, sa Lawang naman, naiiba siya kasi talagang food fair lang, food fair. Talaga sir, napaka-grande po, napaka-grande at napakaganda po. Ayan, thank you so much. Sir, imbitahin mo naman po yung ating mga kababayan, yung mga taga-ibang bayan para sa ating nalalapit na Fiesta Celebration. Lahat ng mga lawanganon nga lanong, punta na kayo dito sa food fair natin, dito lang in front of the Executive and Legislative Building. Ayan, thank you so much sir. Thank you so much. Punta na po kayo dito sa Lawang Northern Samar. Napakaganda at napaka-enjoy po ng selebrasyon ng Lawang para sa nalalapit na Fiesta Celebration 2022. Ayan, napakarami pong tao. At ayan, thank you so much sir. Thank you. Grabe oh. Ang ganda, ang daming tao. Piyado mga kachapsi pag mga ganitong mga ganitong lugar. Yung iba nagpunta dito walang pera, yung iba nakipag-eyeball lang. Yung iba ay nga lang ay lang. Tapos yung iba naman syempre kakain, kaming walang mga pera dan lakad-lakad lang kami. Ayan no, ang daming tao. Enjoy. Ang daming tao mga kachapsi oh. Kita-kita dito yung mga vlogger. Ayan oh. Nandito may mga teachers din dito mga kachapsi. Lapitan natin, tara. Lahat nandito eh. Ang daming mga tao talaga. Hi! Hello! Shout out! Bye-bye! Say Didi! Hi Ninang! Welcome to Lawang! Wow! Kayo, marami pang paninda, masarap pa! Opo! Gipensay talaga oh! Hi! Hello mga kachapsoy! Hi Roger! Huwag ka nang maalo! Kakuri daw kay sa mga kustumri sa Hi! Hello! Nano ni Didi? Alak! Para sa may mga balak, ayan may alak. Oh. Hello sir! Ayan! Tara mga
Kachapsoy, libot tayo, hanap tayo ng mag-sponsor sa atin. Hanap tayo ng magpapay-snack sa atin. Kapag wala, mag-ano na lang tayo, mag-max. Mura, mas mura. Ayan mga Kachapsoy, ang dami talagang tao. Mayroong magaganda, mayroong magaganda, at mayroong kayo nang pala. Magaganda lahat mga Kachapsoy. Hi! Hello mga Kachapsoy! Ang sugat man sa nawaray kahimo nga sada gasda. Ayan mga Kachapsoy! Ayan mga Kachapsoy, nandito tayo ngayon at kasama po natin yung kaklase ko ng pangalan, kaklase at kaibigan ko po ng pangalan ay Puyo. Pero sa totoong buhay hindi naman paray. Ayan mga Kachapsoy, punta na po kayo dito sa Lawang Northern Samar at nalalapit na po yung Fiesta Celebration at marami pong mga activities para po sa nalalapit na Town Fiesta Celebration at kabilang po ang nagaganap po ngayong food fair po dito lang po sa harap ng Legislative and Municipal Hall po ng Lawang Northern Samar. Ayan mga Kachapsoy, punta na po kayo dito. Marami pong pagkain, marami pong papipilian. Makakapamasyal po kayo. Isama nyo na po ang inyong mga pamilya at syempre ang inyong mga jowa bells. Usa ka simula lang sangka dahil Kuya na, kumusta? Nangyayari sa inyo ba? Walit siya, sir. Sasyon din eh, Prodal. buhay. Ha? Prodal, sasyon po ba? Prodal? Opo. Ayan. So shoutout po sa lahat. Ayan. Hi naman po kayo. Ayan. Ayan po yung mga isaw po yung mga binibita po nila dito. Masarap po. Ayan, fishball. Samutsari po yung mga binibita nila dito. Ayan oh. Shoutout po yang Sangka uganita pinipili gwapo sugat san mayaman ang sugat Taga magsaysa. Hello, hi. Siyempre, watching it. Siyempre. Ayan po sila po yung pinakamayaman sa barangay Magsaysay. Uy, pero libre, no? Kasunod lang po ako sa pinakamayaman. Kuya, tagiyaman. Isa magsaysa. Risa! Hoy! Risa! Hala, nagkita-kita dito yung mga mayayaman. Siyang pinakamayaman kasi siyang pinakamayaman sa katawan. ang sugat man sa nawaray kahimo nga sada gasda pinutuprahan inayang iran kay Ayan. tinutuprahan inayang iran kay kubri ano ma-charity. Sakto lang. Ayan mga Kachapsoy. So, dalaw na pa kayo dito sa Lawang Northern Samar at marami po kayong mapagpipilian, magagandang lugar. At nandito po yung mga magmara ng barangay Magsaysay. Ayan. Ayan, mga magmara na po yung mga yan. Ayan po mga Kachapsoy. Yeah, break it down yung. Okay, opo.